You only live once, and if you do it right, once is already enough. Ito pa rin po ang inyong Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And we are still here live and alive na alive pa rin po dito sa napagandang Ligao Gymnasium in the Sunflower Capital of the Philippines. Walang iba kundi ang napakagandang city of Ligao. Thank you once again kay Mayor Fernando Gonzales sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Ligao City at pati na rin siyempre sa ating mga viewers na dumayo pa para makapanood ng mga larong ito. And if we are making history right now, you are already a part of it. Kaya we would like to thank all of you sa pagsuporta sa ating Ako Bicol Cup 2022. At hindi na natin ito patatagalin, partner. As we take a look at the key players of both teams, let's first start with Neil Justin de la Cruz of Pulangi and also John Dalde of Jovellar. Sino-sino sa mga players na ito ang makapagdadala ng panalo para sa kanilang kupunan. Hindi lang para sa kanilang kupunan, kundi para na rin sa kanilang bayan. Ayan, last match up of the day natin dito sa ating Ako Bicol Cup Day 12. Ako po pala si Kapa Morgan. Kasama ko ang nag-iisang Coach Kyle Marilla. Yes, magandang ulit, partner, and we are now down to our final game. Ito ang labanan ng Team Pulangi and Team Jovellar. This is another good match up para sa ating tonight's special ng Ako Bicol Cup 2022. Abangan din natin dyan kung ito bang Team Pulangi ay matutuloy-tuloy na nila ang kanilang panalo galing dun sa masakit na pagkatalo kontra sa Libon. At ito naman na Jovellar, they are fighting hard para makakuha ng at least isang panalo dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. At bago yung isang panalong yan, puntahan muna natin yung ating kasama sa courtside, Miss Carmela Hernandez. Magandang gabi mga kasurog at live na live pa din tayo dito sa Ligao City Gymnasium. And for our last matchup game, walang iba kundi ang Jovellar versus Pulangi. Kaya dapat natin itong abangan. Kaya mga kasurog, bago natin simulan itong mainit na bakbakan, we are live sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol TV at sa page ni Representative Zaldico para sa ating live broadcast na Ako Bicol Cup 2022. And we encourage you to support us by hitting the like, share button para mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Balik sa inyo, Coach Morgan at Coach Kyle. Maraming salamat, Carmela. And Coach, balikan muna natin. Pahapiwan natin ng konti yung mga previous games itong mga teams na maglalaban ngayon. Yeah, unahin natin itong Team Pulangi. They fight back. In-upset nila ulit yung Team Ginubatan, beating them with a 20-point advantage. So definitely, nakuha ulit nila ang kanilang kumpiyansa. Kasi galing nga sila dun sa masakit na pagkatalo kontra sa Team Libon. Pero nung sa Team Ginubatan, pinakita nila how strong and how might they are. Alright, so will they be another mighty Pulangi na makikita natin sa laban na ito? Alamin natin yan. Pero bago yan, let's head to our key player matchup, partner. Sino kaya sa ating mga key players ang magsa-stand out para dalhin sa pagkapanalo ang kanilang mga kupunan? Let's first start with the Team Pulangi. We have Neil Justin de la Cruz scoring 50 points, 3 rebounds, and 3 assists against Team Ginubatan. And their opponent is Team Jovellar, who have John Dalde scoring 22 points, 8 rebounds, and 2 assists in their last matchup against Team Libon. And bago natin simulan ng mainit na bakbakan na ito, puntahan muna natin ang ating kapartner na si Carmela. Wala siya ngayon. Okay, so dire-diretso na tayo. Simulan na natin, partner, ang ating headline ngayong huling laro ng ating Day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. Show them what you got. Habang papalapit ang ating playoffs, mas lalong nag-iinit ang ating mga bakbakan. If you're finding a sign na step up, ito na yun, ha? Ito na yun. If you want to keep your hopes alive in this tournament, you better put on a show. You can commit mistakes inside the court, but you cannot commit another loss that would cost your seat in the playoffs. Bilog ang bola. Habang may oras, mayroong pag-asa. Laban ng 3rd District sa ating Ako Bicol Cup 2022. Jovellar versus Pulangi. First five on the side of Jovellar. Number 5, Dalde. Number 12, Lumangkaya.
And ito na nga ang labanang Jubilar versus Pulangi dito po sa Ako Bicol Cup 2022. And ito na yung tip-off. Mapupunta ang bola sa mga naka-maroon, itong mga taga-Pulangi. At yung mga naka-gray naman, yan po ang mga taga-Jubilar. Unang puntos, Laguna para sa Team Pulangi. And right now, I guess Adrian Silada will not be available for Team Pulangi. So wala tayong makikitang Adrian Silada sa larong ito. Pero nandun naman ang number 22 ng Jubilar na si Kadag. Ito yung nawawalang player ng Team Jubilar in their last few games. Hinanap mo nga siya, di ba? Pero that one was a missed shot from Gonzales. Right now it's Noo to Dalde. This is a tall order for Team Jubilar. Yes. Ang lalaki ng lineup ng Team Pulangi with Laguna and Mondragon playing together. Pero kung gano'n naman ang klase ng mga tira ng Jubilar, who knows, di ba? Well, that's Noo making that high confidence or highly confident shot. Pero kung confident si Noo sa tirang yon, mas confident naman sa labas itong si De La Cruz making his first field goal. And that's a 3-point shot. Dalde. Gumanti ka agad. Torres. To Gonzales. Right now, alam ng Team Pulangi kung anong advantage nila. They are attacking the heart of the defense of Team Jubilar kasi no one will stop the attack coming from the big guys of Pulangi. Yes. Hindi pa nga natin nakikita dyan ng itong si Robocop. That's Kadag. Tonares. Oy. Inaabot ng shot clock violation. Sa kamay pa lang ni Lumanggaya pumito na or narinig na natin yung horn. Now Torres. May tanga ng bola to De La Cruz. Naghahanap itong si Robocop ng mapapasahan at nakita sana si Torres na cutting from the baseline. Pero nakawala ang bola and nasundot ng mga taga-Jubilar. Kaya sa kanila pa rin po ang possession. Gonzales sa ilalim. Making that one count for Pulangi. Nares to Dalde. Dalde to Kadag. Who's wild shot yun. Pero nandun to Sinares to save that mess. Or to clean that mess. Torres faking and passing to Gonzales. Gonzales to De La Cruz. De La Cruz dumiretso sa middle. And that finger roll is good. And again, Pulangi right now is so aggressive attacking that paint. Ito alam naman nila hindi sila ma-stop basta-basta ng Team Jubilar. Every time na-aatake sila because meron silang mga big guys na kayang kunin yung board. Yes, that's how confident they are when it comes to rebounds, mapa-offensive man and defensive. Dahil nga sa kanilang malaking sentro na si Mondragon, Hafer Mondragon. Oh, nakita ko si James Nathan Toledo. Player din yan sa Legazpi. Nakarating dito. Gusto na manood. Magandang gabi sa'yo dyan, James. Meanwhile, that's De La Cruz. Ninakaw ang mga sandali para sa kanyang koponan na nagdagdag naman ng score. 15-9 ang score po natin. Under 7 minutes sa ating first quarter of action. Noo to Kadag. Kadag to Nares. Sayang yun. Maganda sana yung intentionally ni Kadag. Oo. Pero But Nares stepped on the line.
Ayan na si Torres. Iniintay si Mondragon na makapwesto. De La Cruz naghahanap ng screen. At naghahanap ng malulusutan. At yun na nga ang binigay ng mga taga-Jovellar. Pero medyo napalakas yung tira doon ni De La Cruz. Right now. Right now merong tawag na foul kay Noo. Gonzales inbounding. Nakita si De La Cruz. Nice play. That's a nice play. That's a simple cut coming from the elbow area. Lumangaya to Noo. Balik kay Lumangaya ang bola. Launching at 3. Wala. And ito na naman ang mga taga-Pulangi. Gonzales going strong to the hoop. Yes! That one will count. And right now, this is already a 10-point ball game. Nakikita natin dito, the might. Yung kanina, yung sinabi ko nga kanina, the size, the might of Team Pulangi ay present sa ball game na ito. They are attacking the teeth of the defense of Team Jovellar because they know na mas mataas ang chance nila to score a point kesa mag-settle sila sa outside. And with their might, sabi mo nga, and yeah, bigger size compared to the opposing team, they will definitely take the advantage of coming strong to the hoop dahil alam nila na magdadalawang isip yung depensa na humarang dahil nga mas malalaki sila. Pero we have naman Nares for Jovellar na meron din namang katawan at alam ko na handang-handa rin siya na makipagbakbakan sa larong ito. Lumangaya. The question for Team Jovellar, will Nares be enough to contain these guys like Mondragon, Gonzales, and Laguna? Yun ang big question natin. But Noo, confident pa rin sa jump shot na yon pero he didn't make it on that particular play. Ito na si Kadag, tumatakbo. Naipasa sa wrong guy, si Torres. Na naipasa naman sa tamang kakampi. Pero wala yung tirang yon nitong si Laguna. Noo. Nasa left side of the court. Binalik na lang kay Lumangaya. Tumira naman itong si Moral, pero wala yon. At eto na. Another fast break opportunity, and that one will count. That's Laguna making that simple layup. Kadag. Nakita si Noo. Shooting a triple. Nope. Ayan na naman. Pero Naka-recover si Noo doon sa transition defense nila. butit nakita niya kaagad yung pasang yon. And not ayan na. Balik po sa mga taga-Pulangi ang bola. The RoboCop Mondragon. Wala yung long two na yon. At nasa mga taga-Jovellar na ngayon ang bola. Lumangaya, Tunoo. Balik kay Lumangaya. Launch is a 3. Short. Eto na si Torres tumatakbo. Right now, if your team Jovellar, you have to take the risk of attacking the defense of Pulangi early. Huwag mo nang aantayin na makababa ang kanilang mga big man. Definitely mahihirapan kapag nakaset na ang perimeter defense ng Team Pulangi. We all know that Team Pulangi has a great defensive players like De La Cruz and of course yung mga big guys nila for that front court defense. And pinahinga muna itong ibang players ng Pulangi. Mondragon pinalitan ni Sabater while we have Salting as one of the guards na bago para sa kupunan ng Pulangi. Ayan na naman ang napakabilis si De La Cruz. And he was fouled by Kadag. That change of
direction on that move or arsenal of De La Cruz is very deadly. Pagkalaban mo tong mama na to. Oo. He was open to take that left layup pero he opted to go on his right at nakapulot pa siya doon ng foul. Mahirap pagka ang kalaban mo marunong pumunta sa kanan, marunong din sa kaliwa. Hindi mo alam kung saan siya pupunta. And ang masakit doon sure ball pa sa tira, no? Dalde. To Kadag. Kadag now, passing it to Noo. Noo, mukhang hirap sa penetration. Kaya ibinigay na lang kay Nares. They have to shoot. Yes! In that last sequence, good execution on the part of Team Hovillar. They attacked the gaps of the 2-3 zone. At very timely yung pagtirang yun ni Kadag. Pero nabawi naman kaagad yon ni Gonzales sa parte naman ng mga taga-Pulangi. And we have Miss Carmela para sa kanyang unang report sa ating ball game. Miss Carmela. According to Coach Peter and Sisa of Team Pulangi, dati pa din daw makikita natin sa kanila and in terms of transition into their strength. Kaya no changes, full effort and hard work pa din ang ipamalas nila sa laro ngayon. And with this, they will get another victory tonight. Back to the panel. So ayun, hard work pa rin ang ipapakita ng koponan ng Pulangi sa larong ito. Kahit medyo nakikita natin sa ngayon na umaangat na ang kanilang kalamangan, 27-13. At sa kanila pa yung bola. Romero to Salting. Salting finds that guy. Ramos. Pero wala yung tirang yon. I guess this is the first time that I see Ramos Playing for the Team Pulangi. Ako din, parang oo. Ayun lang din na nakita natin na naglalaro itong si Ramos. Salting. Nakita si Romero. Romero naman, nakita si Gonzales sa kabilang banda. Umatake si Gonzales. Pero while deciding to pass it to Sabater, na-foul siya. Salting to Ramos. Back to Salting for Pulangi. Kick out to Romero. And making that floater. Well, that's a sorry miss. Gandang pasa yon Wow! from Noo to Dalde. What a good play there for the Team Hovillar. Yes. Gandang play yon talaga. Maganda rin yung pinakitang move ni Gonzales. It's Romero. He was fouled. As Ito we yung take a look at the replay. Ang ganda nung squeeze. Oo. Squeeze passing ng Team Hovillar. Kailangan nila maraming ganun. Oo, mga anong pasa ba yon? Mga ano yun, Jason Williams. Jason Williams, the white chocolate. Yes. Mga paboritong pasa yun niya eh. Oo. Jason Williams is famous for that elbow pass. Oo. Wala yung tira ni Noo sa Blayon. Kaya nasa mga taga-Pulangi na yung bola. Pero nakabalik sa kanila. Ito na nga si Noo. May tangan ng bola. Oy, that's Moral with that left-handed layup. Wala. Pero mananatili sa mga taga-Hovillar ang bola. Noo launches a triple. Nope. Almost. Pero wala. Hindi nahulog ang bolang yon. Pero nando naman si Nares. Ito yung dynamic duo ng Team Hovillar, Noo and Nares. That double N
of Team Jovellar. Yan yung nabibigay sa kanila ng sigla. Pero they definitely need some help sa iba pang mga teammates. Any player na can produce score or can defend, kailangan niya ng Team Jovellar. Yes, definitely. Nares missing the +1 or bonus shot. Ang taas yun. Taas na pasang yon ni Salting. Intended sana for Ramos. Nag-miss din doon si Ramos. Almost intercepted. But Number 11. Salting. First personal foul. yan, almost an interception of that pass. But Salting was called for a foul rather. Moral launches a 3 sa pagtatapos ng ating malayong tresyon. Desperate shot as we end the first quarter of action. Jovellar Pulangi 19-27. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Ayan, balik na kaagad tayo dito sa labanan ng Jovellar at Pulangi. Second quarter na po tayo mga kasarog. Kaway-kaway sa mga nanonood sa atin online, yung mga nakatutok pa na mga nasa abroad ngayon, ang mga kababayan natin. Ayan, nakikita nyo ang napakagandang display of plays courtesy of Team Pulangi. That's Salting connecting to that flying Prinsipe. Gandang move sana yon ni Oyales, kaya lang malamya yung tira. Salting. Nakita si ang gandang pasang. Ang ganda ng Good pasa pass. na yun. From Romero. Pabubuhayan ka talaga pagka ganun mga play eh. Nares asking for help. Sabi niya, susuluhin ko na lang. Pero hindi kinaya while putting it up. The ball was tripped down. Hoy! Nagkamali na doon si Noo, nagkamali pa si Lumangaya. And that is a turnover para sa Jovellar. Prinsipe faking, crossing over, shooting, but an offensive foul. Instead, ang kanyang nakuha. Ganda nung love pass na yon sa replay. And that's a traveling. So coach, sa score na 31-19. Ano ba ang mga dapat gawin para kahit na paano ay maidikit ng Jovellar? As we take a look at these, Korean ba yan? Korean ba? Alamin natin. Ano ba, yung kulay lang siguro niya. Ako nga din, napapagkamalan din minsan na Koreano eh. Talaga? Ito, tawa si Paul. Parang hindi kumbinsido si Paul eh. Napatingin bigla sa'yo si Paul. Oo, yun yung tinatanong mga partner kung anong kailangan gawin ng Team Oo. Jovellar. Actually, right now, kailangan nila to be in front of every player of Team Pulangi. And I think they cannot afford to go one-on-one dito sa Team Pulangi, especially of what Pulangi is doing in their offense. Nakita natin in this replay na talagang they are attacking. They want to attack, they want to test that interior defense of Jovellar, and so far, so good ang offensive rhythm and even
the setup plays para sa Team Pulangi, and that is why meron silang 14-point lead. At saka mayroon silang mga highlights na gano'n. So kailangang doblehin talaga ng Jovellar, and they need to have that strong determination para ma-challenge itong Pulangi. Every time that they make a play, kaya nang sabi mo, dapat nandoon sila sa harap ng bawat player ng Pulangi. Lumangaya launches a 3. Matulis yon. Merong call yung referee. Number 4. Number 4, Romero. First personal foul. And he pushed somebody. Noo. Masyadong gwardyado doon si Nares. Samantalang that speedy man Salting making that 2-pointer. Karagdagan na naman na score para sa Pulangi. Nakikita natin dito mas matindi yung depensa pa nitong Pulangi. Na we are expecting na dapat yung Jovellar ang gumagawa ng ganito. So maganda na yung depensa, maganda pa yung opensa. And right now, Team Pulangi playing a 1-2-2 defense. Lumangaya to Noo. Noo launches a triple. Umalog lang sa ring ang bola. Ito na, tumatakbo na naman ang mga taga-Pulangi. Na-save yun ni Noo. Kaya lang, nandun din ang mga taga-Pulangi with Principe. Almost made that one. We have an offensive foul on number 4, Romero. Number 4, second personal foul. Third team foul for Pulangi. Substitution. So, balik si Laguna sa ball game. Palit kay Romero. Now Dalde. Naipasa sa kanyang ka-look-alike na si Noo. Dalde shoots 3. Yes! 3 points. Yes na yes yan para kay Dalde. In that last sequence, maganda yun para sa Team Jovellar. Defense to offense. Yes, pero andito naman ang offense ng Pulangi with Salting. Merong foul. Number 12. Lumangaya. Bago pa man makalipad itong sa Salting, na-foul ni Lumangaya. First team foul. Mukhang naiiwan yung pito ng ating referee. Principe finds Laguna. Oh, 'di ba yung nasa baseline referee yung tumawag, o paano kung wala siyang pito doon? This guy na itong isang referee na magbibigay ng free throw is a good friend of mine. Barangay kagawad yan ng isang barangay sa Ginubatan. I guess that this is Mark Operio. And nandito siya para mag-officiate din sa larong ito. And of course, Principe. batiin na rin natin partner yung SBP. Yes, of course. SBP. Nagkita-kita tayo kagabi with them. Yes. We have a fun night talking with them. Ayan ko si Sir Jojo Belen at mga kasama niya sa SBP. Of course, the technical head na kasama natin dito sa every game is Com Erwin Mapula. And it's because we wanted to have a more of Ako Bicol Cup and improvement sa ating liga. And right now, ang mga gwardiya ng Team Pulangi ay nananalasa Oo. dito sa ating ball game. They're taking this opportunity na maipakita yung kanilang speed
yung kanilang eagerness to make those shots para sa kanilang kakampi. Ayan na naman. Pulangi in transition. 2-on-2. Pero wala, hindi naging successful yung layup na yun ni Principe. Right now, nasa mga taga-Humillar ang bola. Dalde missing that short jumper. Ito na naman si Salting. To Laguna. Na nakita naman. Etong si Sabater. Siya yung nag-slam dunk nung isang araw. Yeah. Oo, Isang totoo. araw dito. Tama. Si Sabater. And right now, the offense of Team Jovillar, it looks like stagnant offense. Cambe. To Noo. Noo. Shoots another three. Wala pa rin. Ayun na naman si Salting. Pero he was fouled. May contact kasi dun sa body, blocking that shot from behind. Ayan na yan. Napaul na naman itong si Noo. Salting shooting his free throw. And yes. That's a friendly drop. Dalde now handing the ball for Jovillar. Tulumangaya. Balik din sa kanya yung bola. Ito na si Kadag. Dalde. Short on that one. Hindi halos makapasok itong opensa ng ng Jovillar. Dito sa mga mas matatangkad na Pulangi team. Right now, Traveling. Oh, yeah. Traveling doon si Moral. Yung intention niya palang na gawin, alam ko na mangyayari yun eh. Di ba, minsan, partner, Anticipated, ano? oo, pag sa mga traveling, mararamdaman mo eh. Mararamdaman mo. Totoo yan. Principe. Crossing over. Diretso sa hoop. Yes. Yes for Principe. And thank you very much. Still, 1.2 thousand viewers. Oo, di tayo bumababa sa ganong numbers, ano? Talagang dinidumog tayo online ng ating mga viewers. Madami daw tayo mga viewers from abroad. Yeah. Mga kababayan nating Bicolano na nasa abroad. Garuman sa nga kami niyaon dyan. Oh, just they can feel the vibe Oo. kahit pa nasa malayo sila. Pasalamatan natin yung technology. And of course, our tech team na talagang finding ways para ma-reach out yung ating mga kababayan sa labas ng bansa. Oh, saan na kayo pupunta? Oo. Mag-ano lang yan, magsi-CR lang yung mga yan. Babalik din yan. Yeah, back to the ball game. There's a correction. Number 10 landing of Uruguay. 1 personal foul. And no. 3 foul. So we have 3.41 sa ating second quarter of action. 49-22. Yan po ang ating score. Jovillar, Pulangi. Salting. Bringing the ball for Pulangi. Principe hesitates to shoot from that range. Laguna, ganun din. He opted to pass, but that pass was not a very good one. Sa parte ni Sabater, he couldn't handle that one.
Ayan naman ang steal sa bate ni Salting to Prinsipe. Yan. 3 on 3. Ang ganda ng pihit doon. Nasa baba yung bola pero tinataas ko kamay. Gagamitin ko sana yung power ko eh. Papunta na naman sana dito sa ating bola. Ayan. Muntik nang makawala yung bolang yon pero nandun si Torres. And he shoots. Nope. Na-rebound ni Kadag for Jovellar pero nandun uli si Torres giving it to Salting. And that quick crossover. Right now, partner, makikita natin how deep this team Pulangi is. Second unit or maybe third unit ang naglalaro sa kanila. Pero mas lalo, dinidiin pa rin nila ang kalamangan using this unit. Yung intensity, ganun pa rin kahit ito na yung third unit ng Pulangi, di ba? Prinsipe. To Laguna. Nope. Nandun sa kanyang big rebound itong si Nares. Cambe, balik kay Nares. And that's a good play on the part of Villar. Ito na naman, mabilis si Salting for that lefty layup. Salting, 2 points. Nares, umaatake. Wala. He was heavily guarded by Sabater. Ayan na naman si Prinsipe para sa Pulangi. Lumulobo na po ang kalamangan. 51-24 or make it 53 now. And that's another traveling violation sa team ng Jovellar. Balik na si Dalde. Balik din si Hoya. Is this Hoya? Yeah, that's Yales. Para sa kupunan ng Jovellar. Salting. Torres. And that floater from the baseline. Patay ang butiki doon Oo. para kay Austin. Pati yung toko, apektado doon. Nadamay, nabulabog. Pero on that sequence, apektado ang depensa ng Jovellar. First personal foul. At yun na nga, na-foul si Nares. His first. Linis ng laro ni Nares, ano? Unang foul pa lang. He is preserving Oo. himself. Magtatapos na yung ating second quarter, pero nakakaisang foul pa lang siya. Sandali, sabi niya, Ibinigay pa dun sa... that's a good pass. Oy! That's a traveling violation. No other choice dun si Nares but to bring the ball back to Dalde kahit may iniinda dun si Dalde. Oo. Ay, yung mga oras na may dinadamdam ka pero nasa iyo pa rin ibabalik yung sakit. Oo. Pasan mo na ang daigdig pero dinagdagan pa ng isang sakong barya. Hoy, nawala. Naiwan yung bola. Iniwan sana yung kalaban pero naiwan din yung bola. Prinsipe jumps. Nope. Rebound Oyales. Dalde now bringing the ball. Nakita uli si Oyales. Tumira. One-legged yun. Oo. Sablay nga lang. Ito na naman si Prinsipe. Uy, that's a... And that's a... wala namang, sa tingin ko, wala namang intention na to hurt itong si Dalde. Kaya, Number 5, Dalton. First personal foul. hard fall yun, the part of... oo. As we take a look at this replay, yun, medyo... Alanganin na rin kasi. Nasa momentum si Dalde para depensahan yon. Kaya lang, nauna nang nasa ere itong si Prinsipe. Causing that collision.
making Principe ano. Bang! Wala. Pero nandun si Nares. Nandun pa rin yung mga naka-gray. Nares doing the dirty plays for the Team Jubilar, grabbing those rebounds. Ngunit hindi niya lang nako-convert into 2 points. 56-24. So it's a 32-point lead para po sa koponan ng Pulangi. Under 5 minutes to go sa ating second quarter. 40 seconds rather. So malapit na pong magtapos ang ating second quarter. Salting thinking 3. Yes! Yes for Salting. Dalde now. To Moral. Moral, nakita uli si Dalde. And that floater, yes, for Dalde. Salting to Torres. Torres pumunta sa gitna with that beautiful floater. His own version of floater, si Austin Torres. Ayan, inabot na po ng pagtatapos ang ating second quarter dito po sa laban ng Jubilar na may score na 29 at Pulangi naman big score 61. Again, that's the end of the first half dito po sa Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Sal Dico at ng Ako Bicol Party List. Magbabalik po si Kapa Morgan, Coach Kyle Marilla and Carmela Hernandez. Yan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Sal Dico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Aram mo may akong anak di nagrelasyon ka. Aram mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Sa babang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Pwede sa Baskara, wala kitisyon din. Napagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kung man ako sa iyo magad sa pinto. Ako, Bicol ka, ito ay ating support, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol ka, ito ay ating, ito ay ating. Ito ay ating. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. And we are back sa loob ng Ligao Gymnasium sa ating second half between Jovellar and Pulangi. Coach Kyle, And doon nga sa ating first half, naramdaman kaagad ng Team Jovellar how strong this Team Pulangi. Nahirapan sila to stop or even deny yung mga atake ng Team Pulangi. And that is why De La Cruz right now with 14 points, Salting with 9, Gonzales with 9. Sa kabila naman, the limelight for the Team Jovellar is Dalde with 10 and Nares with 8. so ayan ang mga leading scorers natin so far sa ball game na to. And we are now again into the third quarter action. Romero missing that triple. Nares sending it to Noo. Noo now. Medyo mataas yung pasang yun pero kayang-kayang kunin ni Lumagaya. Ayan, medyo hirap sila to penetrate. Pero nandun pa rin ang guts nitong si Noo. Beautiful move. Oo. Oh, no. Meanwhile, De La Cruz is back for Pulangi. And that's a sorry miss mula kay Gonzales. So the ball will now go to Jovellar team. And again, ang may hawak ng bola ay si Noo. Asking Uyales to give him some room. Muntik na ang tirang yun ni Uyales. Sayang naman yun. Romero, dire-diretso. And right now, halos kalahati ng lamang ng Team Pulangi ang score ng Team Jovellar. Again, yung atake ng Team Pulangi. Right now, nandun na yung kumpiyansa sa kanila. Kahit yung 3 points nila ay pumapasok na. Talagang mahihirapan dito ang Team Jovellar. Pero, Noo. And another spin move. A good move once again for Noo. Sa parte naman ng Jovellar. At meron pang nakuhang foul. As we take a look at the family. A family that watch basketball together, stays together. Talaga, ganun na ba yun? Nabago na? Nabago na? Walang narinig ko lang yan doon sa mga tambay sa amin. De La Cruz. Laguna faking, shooting, failing on that particular attempt. Nares now will be inbounding. And Noo ang may tangan naman ng bola. Siyempre, para sa Jovellar. Siya na naman ang magsiset ng play para sa kanyang team. Lumagaya shoots a triple. And that one is good. First half, medyo maalat si Lumagaya. Pero dito sa ating second half, nakapuntos na. This is a strict shooter for Team Jovellar. Itong si Lumagaya. Medyo matulis lang sa tingin ko yung tira niya pero nagko-connect naman. Ano yung mas may higher percentage, coach? Yung high arcing na 3-point shot o yung matulis? Yung high arcing, kung sa trajectory ang pag-uusapan, parehas naman, depende yan sa pulso mo na eh. Oo, Depende sa nakasanayan mo. Oo, nakasanayan mo. May mga players talaga, mga matutulis ang tira, tapos may mga high looping naman. Dati, kung babalikan natin, sila, ang pinaka-high looper dati na tira na nakita ko si Derek Fisher eh. Derek Fisher. Oo. High looping ang kanyang tira. Yung mga matutulis naman na mga shooters. Even Kawhi Leonard, medyo matulis ang mga bitaw niya ng bola. Even Michael Jordan, medyo Michael matulis. Jordan, matulis din. Yung mga ganung nakadepende pa rin yun sa nakasanayan mo, pulso mo na.
At saka kung saan ka komportable. Oo. So it is not advisable para doon sa mga lalo na mga baguhang player na they are making those threes naman, kaya lang medyo awkward yung tira. Ayan na yung mga tinatawag natin na unorthodox style. Oo. Yung mga akala ko, o yung mga, ang mga tira, yung mga hindi, o yung awkward shots nga, Oo. mga tira, ang mga stroke nila is awkward for us, pero sa kanila, comfortable sila dun eh. So you have to stick to it. Sabi Pero dito nga, dahil nasa revolutionary kind of basketball na tayo, yung iba ay inaayos talaga nila ang kanilang mga shooting stroke. kino-correct talaga. Oo. Pero sabi nga ng iba when it's working, don't fix it. Oh. As we take a look at that layup by De La Cruz. Ganda, komportable Oo. din siya sa mga ganong tira. Ayun yung mga bagay kasi may mga ibang mga coaches na tinuturuan yung mga players na kailangan ang shooting hand mo ay naka-parallel sa elbow mo, Oo. ay sa shoulder mo, I mean, para mas maganda yung stroke mo. Pero definitely may mga players na hindi ganoon ang tira. Oo, kasi tinuturuan mo nga pero iba naman yung nakikita mo. Yeah. Kaya talagang very important dito yung fundamentals and yung right, lalo na sa grassroots na maturuan sila ng tamang foundation. Tama. Kasi Kaya- pagka lumaki ka na, mahirap na eh. Oo. Saka kung talagang may intention kayo, yung mga tatay dyan, sa mga anak nyo na gusto nyong palaruin ng basketball, as early as siguro mga hanggang makahawak na sila ng bola, turuan Oo. nyo na ng fundamentals. 5 years old, pwede na yan. Oo. With the basics. Ikaw, coach, nag-accept ka ba ng mga clinic? Oo, free plugging ah. Pwede And- naman yan dito, di ba? Kakatapos lang din yung season ko ng actually right now talagang super busy because nandito tayo sa Ako Bicol Cup pero Oo. definitely nandun pa rin tayo sa scouting of players na we can help na makapunta dun sa mga higher leagues sa Metro Manila. Nandun pa rin naman tayo sa process na yon. That's good. Para naman matulungan yung mga potential players natin na lalong-lalo na mga albayano. Oo. Back to the action. De La Cruz nagde-display ng kanyang exhibition sa dribble. And right now, pupunta pa rin po ang bola sa mga taga-Pulangi. At ito na si De La Cruz. Ano kayang gagawin? Ipapasa yan kay Laguna. Was that Laguna? No, it's That's Gonzales. Pero wala. Hindi man lang tumama sa ring yung tirang yon. Now it's Noo. Babad na babad tong mamang to. At parang hindi napapagod si Noo. Oo. Cambe was blocked by Sabater. Pero nandun pa rin siya. Ipinasa na lang muna kay Nare. Sabi niya, di ko kaya. Bro, ikaw na lang muna. Oops. Medyo delikado. At yun ang arsenal nitong si De La Cruz. You don't need to do that. Oo. With this big lead, you have to stay calm, stay Oo. cool. And make sure that nobody will get hurt. Diba? Unnecessary yung mga ganon. Inilalabas pa yung siko. Noo. Dale. Hindi na umabot. The time was winding down. At yun na nga, inabutan sila ng shot clock violation. Ayan na, yung slow mo natin. Yun. Ang gandang gamit ng katawan sa De La Cruz Oo. talaga. Pasiguro siya. Baka may sumunod sa akin at blankahin ako. At least napoprotektahan ko yung bola. At ayan yung ating mga tropa. Nandito ngayon. Romero, walang napasahan. $69-40 ang score po natin.
So it's a big 29-point lead for Pulangi. 4 minutes and 13 seconds sa ating third quarter ang nalalabi. Nasa Jubillar ang bola. Kadag, pinasa kay Nares na umatake diretso. Pero napalakas yung kanyang tira. Salting for... And that adds sa score ng ating nakakalamang ngayon na Pulangi team. Noo. To Kadag now from Cambe. Another shot clock violation will be called on the team Jubillar. Oh. And marami pa rin ang kasama natin dito sa loob ng ating Ligao Gymnasium. Ito yung nasa likod ng camera. Salting. To sa bater. Wala yung tira ngayon. Medyo nagkasagutan on the part of Gonzales. Substitution. Gonzales, second personal foul. 13th foul for Pulangi. Now, Jubillar will have the ball. Papunta sa kanilang front court. Noo. Yan ang sinasabi natin na naglalaro na. Nagkakawat pa. Kawat is laro. Dito po sa amin sa Bicol. Number 11, Salting. Second personal foul. Another foul. Team foul for Pulangi. That's another foul for Salting. And that pass was deflected by De La Cruz. Na nag-cost ng another 2-pointer for Team Pulangi. Another blowout victory for the team Pulangi. Kahit third quarter pa to, nakikita na natin sa body language ng Team Jubillar. Alam na din nila na wala silang laban sa mas malakas na team na to, na Pulangi. Playing even with their, second unit, third unit. Wala yung mga key players natin like Robocop, Mondragon. Wala rin sa game na to si Celada, pero nandyan si De La Cruz who launched a 3. Pero mukhang medyo napakalakas niya yun. Nares will shoot that triple. Wala. At merong foul. No! Fourth personal foul. Pang-apat na yan, Noo. And the fourth team foul. Jubillar. Substitution. Laguna getting himself back for Sabater. Salting. To Ramos. Sidestepping. Giant stride of Ramos. Oh, nakita si De La Cruz na wide open. Kaya lang De La Cruz couldn't make it. Cambe at ang kanyang version ng sidestep. At tinapon na lang yung bola doon. Oh. Wala na yon, sabi ni Gonzales. Sure ball na yon. Cambe. Now to Kadag. Ano nangyayari? Ano na nangyayari dyan? Para the Ligao version of a ano yun? Sea lion. Para definitely our crowd is enjoying a beautiful kind of sea lion. Yes. Andito. Sea lion sa ubas. They're enjoying the action right now. Kung may buaya sa ubas sa basketball, may sea lion sa ubas dito sa Ligao.
Right now, Lumanggaya. Nakita ko rin yan na dalawang yan na nasa libon tayo eh. Yung sila yun. Talaga? O ayan, si Lumanggaya. Another free throw made for this guy. Ramos. Ayan, ginamit ang katawan itong si Laguna. Pero mukhang mas mabigat sa kanya si Nares. Nares will launch another three. Overshooting. Pero nandun si Lumanggaya for that rebound and putback. Wala din. Ayan na naman, tumatakbo si Salting for that another two-pointer. 77-42 Pulangi. Under a minute to go. As we take a look, itong tropa ng mga taga Pulangi. Yan si Haffer Mondragon. Si Sabater nandun din sa bench. And si Lumanggaya, nakita itong si Kadag pero malakas yung tiran na yun ni Kadag. Buti na lang na ibalik ni Lumanggaya. Torres, nahirapan doon. Pero nasa kanila pa rin bola. Ramos launching three. Wala. Ito na ang mga taga-Hubilyar. 2-on-3 situation. At yun, advantage talaga yung mas madami kayo. And Moral making that two-pointer. Anong hinahanap mo, Coach? Mga... Wala. Ramos. Kadag sa kabilang banda. At dyan na po nagtatapos ang ating third quarter of action dito sa labanang Hubilyar at Pulangi. Ako, Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami. Dyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito ka na Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagbabalik na nga po tayo dito sa Ako Bicol Cup 2022. Labanan dito sa 3rd District. Ang ating second and last match up for our Day 12. Ito po ang labanan ng Hubilyar at ng Pulangi. At sa ating mga leading scorers sa ating third quarter, De La Cruz with 20 points, 2 assists. And Salting 15 points, 2 rebounds and 5 assists at 6 steals. Gonzales naman merong 13 points, 5 rebounds and 2 assists sa koponan ng Pulangi once again. And sa Hubilyar naman, we have Nares with 10 points, Dalde with 10, Noo with 8. Wala pa yung tirang yon. At yan, daming opportunities para sana sa Hubilyar, pero they cannot convert. Muntik nang matraveling yon si Ramos, pero buti na lang maganda naman yung kanyang footwork.
Noo playing with his nasa meron na siyang 4 fouls. Score po natin 81-46. Ito yung replay ng tirang yon ni Ramos. Now it's Noo. Wala yung tirang yon ni Moral. Mula sa 3-point range. Torres now. Siya yung tumira ng 3 instead. Muntik na. Pero ito, mabilis ang pagbawi ng mga taga-Hubelyar. Dares. Salting to Torres. Torres, nakita si Ramos sa corner. Hindi rin makatira dahil nandun yung kanyang kalaban. Laguna launching a 3. Wala. No. And that jumper. Right Short. now, partner, no Selada, no problem para Oo. sa Team Pulangi. At ang kaginagandahan nila dito ay napapahinga pa nila the guys like Robocop, Justin De La Cruz is well rested sa bench. And preserving the some muscles and the energy for the next few more games sa ating elimination round dito po sa Ako Bicol Cup. Salting sending it to Torres, who sent it perfectly papunta sa rim. Nares. Wala. And that is a big rebound for Romero. Passing it over to Torres. Torres, sabi niya, dito ako sa gitna para makita ko kayong lahat. Ayun, nakita nga si Ramos who launches a 3. And that's good. Bukang-buka na ang ring ng Team Pulangi dito sa ating ball game. Every shot is drilling para sa kanila. As we take a look at that replay of the 3-point shot made by courtesy of Ramos. And right now for the team of Villar, they will going to get their 5th loss dito sa ating torneo. But then again, that's the luxury of playing in a tournament like this. Will be a big factor for you, especially dito sa Team Villar na they opted to go local and homegrown talents ng kanilang bayan. And sa tingin ko, sa mga susunod na mga basketball games, itong mga manlalaro ng Team Villar, they will definitely improve their game because of their experience that they got dito sa Ako Bicol Cup. They will definitely bounce back sa mga susunod na liga na mangyayari dito sa Ako Bicol Cup. That was a stepping violation for Moral. And who knows, baka sa susunod na laban dito sa Ako Bicol Cup, magkaroon na to ng mga guest players itong Hubelyar. Parang they were just testing the waters dito sa ligang ito. That's a good shot. An amazing shot actually. Reverse layup by Romero. Moral. Wala pa rin, pero nakuha niya uli ang bola. Pero ganun pa rin, same result. Mapalayo man o mapalapit sa ring, hindi na ibubuslo nitong si Moral. Meanwhile, Salting crossing over and making that or fishing that foul. Number 21, Moral. Third personal foul.
And this is a 38-point lead right now, partner. And meron pang isang natitirang laban ang Team Jubillar. So mayroon pa. Oo, ang pag-asa na makasungkit man lang kahit isa ang panalo dito sa ating torneo. Para maiuwi nila sa kanilang mahal na Jubillar Town. But then again, right now, if we're going to check the standing, Team Pulangi and Ligao will be tied dito sa ating second seed ng ball game. Team Pulangi and Ligao. And, Pero kung susundan natin yung head-to-head game nitong Pulangi, because Pulangi, they defeated the Team Ligao. So definitely they will get the second seed. Yun ang ruling natin. Meanwhile, that's a good shot made by Kadag. And shout out kay Michael Lear Asuncion watching from Malilipot. Si Lear. Boss Lear, kamusta dyan? Ako, yung mga nagpapa-shoutout sa akin, pasensya na. Sira yung cellphone ko. Oo, kay Tox Incisa. Hello po kay Noel Oyales, kay Rolando Salturio, kay Christian Morales, JR Campit, Javi Canon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kay Joel Valeriano. Yan, mga viewers natin. Iilan lamang po yan sa libo-libong nanonood sa atin. Dalde. Wala. Ayun na yung mga taga Pulangi. And Salting launching that triple and bang! Pasok na pasok yan. Nothing but net. And bang, bang, bang! We have 3 beautiful ladies up there. Kadag making that one mula sa corner. Itong si Kadag parang kapatid lang ni Republio ng UAS. Oo nga, no? Lighter version lang siya. Oo. This is a good friend of mine. Schoolmate ko to, si Ezekiel Kadag. Talaga? Sa Divine Word College of Legazpi. Naging same kami ng department and same course. Talaga magkakilala pala kayo. Kilala. Napansin ko lang kasi yung looks niya, yung the way he moves parang naalala ko si Republio ng UAS. Ayan po, nasa breather tayo. And as we can see some players of Pulangi. Natawa ko nito isang comment. Ano daw? Pa-shoutout sa jowa ko na hindi nagpaalam sa akin na pupunta pala dyan. Dapat kasi sinama mo yung jowa mo eh. Oo. Dapat kasi matindi yung pakiramdam mo. Magandang gabi sa'yo dyan. Di ko na sasabihin yung name. May balak na alam mo na. At ayan yung, lagi nandito yan direct na yan, dalawang yan. Talagang full support sa kanilang mga idol. And sa team na sinusuportahan nila. Naalala ko na, they were the ones na nasa likod natin. Sa laro doon sa Libon. Sila yun. Meanwhile, it's Kadag. Ala Ohoy na tira. Wala. Torres hesitates. Gives it to Salting. Sabi niya, konsumo tayo ng oras, pre. Sige, kung yun ang gusto mo. Ito ang version ko ng mga magagandang pasa. Ito naman ang step back 3 ko. Yes! Oy, another good friend of mine, Juji Jordan D, taga Pulangi, proud native of Pulangi. Magandang gabi sa iyo dyan, watching from Manila. Siya nga pala si Attorney Tonet, the last time na nagpa-shoutout siya sa akin, wala, napansin ko nasa bahay na ako. Pasensya na, Attorney Tonet, Rimoriano. And he's a solid Pulangi fan.
Ayan, kay Mon Ronda. Shout out kay Cielo Eliza Ricafort. Uy, eto, nakatato ni Huffer eh. Oo, poging-pogi, ano? The next RoboCup. Oo. Alam mo, yung mga ganitong tournament, tapos may kasama mo pa yung anak mo. Oo. Diba? Mga ilang taon yan eh. Yan na yung mga na pinapanood natin dito. Oops. 3 Hard players hold on. entangled there. Okay, Juji, sorry na. Ngayon lang kita na shout out. Yung mga nakaraang games, lahat bakbakan yun eh. Wala kaming space. Walang time Wala eh. kaming time to, read these shout-outs. Oo. So, ngayon, meron naman tayo. Sabi ni Rafi Batbat, pa-shoutout po kay Jazel Reliama ng UWAS. Yeah. Magandang gabi dyan lalo na sa mga taga-team UWAS. Abangan natin sila. Baka may game, alam ko may game sila on Saturday. On Saturday. That game will be definitely big. Another big game for the team UWAS, And who's looking to advance for the second round. Oo. After that big loss from Libon. And yung mga next games natin dito pa rin sa Ligao Gymnasium. Yeah. No? Talks in Sisa, watching from Ilocos Sur. Magandang gabi po. Uy, ayun na yung dakdak. Yeah. Yow! Icing on the cake para sa Sabater. team Pulangi. Hindi naman tayo binigo ni Sabater na pakitaan ng mga ganong highlights. Happy birthday ngayon sa bebe ko, RV Gonzalez, number 24. Sana all may bebe. Oo. Ay, ito ba yung player at ito nung Pulanging binabati niya, Gonzalez, 24. Ayun. Ito nga. Oo. Birthday ni Gonzalez Oo, ngayon. Gonzalez. So this is going to be a nice treat for him. Yes. Okay, kay Aljon Rosakay, Oliver Matthew Sarad, pa-shoutout po kay Roel Vince Gonzalez. Yan, happy birthday nga. Happy birthday sa number 24 guy ng Pulangi na si RV Gonzalez. Oo. Happy birthday! At sa lahat ng mga may birthday ngayon na nanonood sa atin. Yeah, kay Julius Orbase Belmonte, magandang gabi. Kay Arol Alvarado, Idol Prinsipe. Pasok ka naman daw, pakitaan mo naman. Anong gusto mo ipakita? Dapat maipakita, ha? Salting, nagpapakita din ng kanyang mga kakayahan sa paglalaro ng basketball. Dalde, yes. 49 seconds remaining. Ayan, dadakdak ba uli itong si Sabater? That's a baby dunk. Sabi ng isa kong kaibigan, may dumadakdak ba diyan sa Ako Bicol Cup? Manood ka na lang, sabi ko. Yan yung birthday boy. Ito, we're enjoying. The players are enjoying. And I guess they call it a game. Ayan, they call it a game. The score natin ay 105 for Pulangi, 64 naman for Jovellar. Big win for this big team dito sa 3rd District of Albay, ang Team Pulangi. And congratulations to both teams. And we're happy na kahit paano nairaos na din tong larong ito at walang nasaktan o nagkaroon man lang ng konting hindi pagkakaunawaan or alam mo na, mga altercation na tinatawag. And we just had fun sa larong ito. That's acceptable naman para dito sa ating ball game na ito. And syempre, dito sa magkabilang kupunan, definitely Pulangi, after that bitter loss kontra sa Libon, they bounced back big time. Dalawang sunod na panalo with a blowout margin. Mataas na nakalamangan sa team Ginubatan. Am I right? Team Ginubatan. Yes, I guess. Oo, and then ito naman na Team Jovellar. Pero right now, the Team Pulangi right now is on track for that second round. They are tied right now with Team Ligao with
4-1 ang standing nila apiece. So ngayon, ang titingnan din naman natin dito. Para naman sa Team Jubillar, they have to be proud pa rin dito sa kanilang naging experience and performance dito sa ating Ako Bicol Cup, because definitely this is a big thing for them, a experience that you cannot get somewhere else. And they still have an opportunity to, have that win dito sa ating torneo. As we end this elimination round dito po sa Ako Bicol Cup 2022. And right now we're just waiting for Carmela kung sino ang magiging best player of the game. Actually, it's Kong Saldico, Kasurug player of the game. And I think ready na si Carmela. So Carmela, pasok. We have our Kasurug player of the game. Walang iba kundi si Patrick Salting, scoring 21 points, 2 rebounds, 5 assists, and 7 steals. So Salting, ano po ba yung naging inspirasyon nyo o motivation at kayo naging player of the game tonight? Siyempre po, unang-una nagpapasalamat ako kay God at binigay niya itong panalo sa amin. And siyempre, yung tinuro sa amin ng mga coaches namin na maging consistency lagi, na kahit kayang-kaya namin yung kalaban namin kanina. And nagpapasalamat po ako kay sa sumusuporta sa Team Pulangi, kay Nonay Cap Salceda, kay Mayor, and sa head coach po ng Peter Encisa, sa lahat po ng bumubuo ng team, and sa lahat po ng suporta sa Team Pulangi po. And shoutout din po sa birthday boy, Roel Gonzales. Thank you po. And sa family ko po sa Piuturan, Mama Papa, thank you po. Shoutout kay Roel Gonzales po. Ayun lang po. Thank you, Patrick. And once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Morgan at Coach Kyle. Yun na nga, once again, ang ating best player of the game, si Patrick Salting. At ang nandun yung birthday boy na si Vince Gonzales and everybody. So, sa pagtatapos po ng ating Day 12 sa ating Ako Bicol Cup 2022, we'd like to thank everybody, lahat ng mga viewers po natin na umantabay sa ating presentation ngayong araw na ito. Ako po si Kapa Morgan at ang kasama ko dito si Coach Kyle Marilla with, of course, Miss Carmela Hernandez. See you back on Saturday. Maraming salamat po. Oh, oh, oh.